Ito ayaw mo tol, no? Sarap to? Kami ko na lang ni mama. Ha? Ulangin ko na lang. Oo. Kung sinigang tayo. Teka mo na. Hindi nagchat-chat, hindi ano? Wala? Sila nila. Wiwi. Pag daw Starbucks, vanilla cream siya. Oo. Doon tayo ng total, bibili ko lang. Oh? Ito na lang patikap natin. Yung manok. Tato. Hindi. Gutom yan. Ha? Gutom. Oli. Oh, tako nito. Na, tawa mo na. Yung card mo, card mo. Okay lang bang patikap ito? Okay lang? At lang po tayo sila. Lang. 10 pesos sa amin. Bilat. Cash po ba or Card. Na. Sila Ah, kaya. Pero panalo. Oh, ito na lang. Pagsama-samahin mo na lang. Napakasarap. Yung ito, diyosa, sarap. Pahina na, matanda na. Na. Hindi na talaga tayo pwede sa alin. Para matabang lang siya.